Ini ang programang magtataw ning opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours, GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours, GB. Magpartisipar, asin magapot, tanganing maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez, asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours, GB. Ang bata na ay may taong malungkot umiiyak. All rise. Court is now in session. Kailan magigising Sergeant at Arms, maintain peace and order. Silence is hereby enjoined or suffer the fate of yaring direct contempt from this honorable court. Counsels for both the defense and the prosecution sa kasalanang di niya. acknowledge your presence. Sa pangalan po kan PBN Broadcasting Network Incorporated Radio Station DZGB AM, ini po ang espesyal na programa kada Sabado alas 11 nin aga sundo alas 12 nin pagkaudto, Legally Yours GB. Sarang oras na pag-oro-istorya kan man iba-ibang probisyones kan lay na aplikable sa presenteng sitwasyon asin sa oral daw niya tung pagbuhay-buhay tanganing maproteheran niya to ang sa tuyang deretsos kan sa tuyang mga pagkapersona asin kan sa tuyang propriedad Krimen asin marespetar man niya to ang deretsos kan sa tuyang kapwa sa indang buhay asin sa indang man na propriedad. wala Siyempre, katarungan ng isang yaon dyan ang sa indong mga reaksyon pag-akseptar kan mga kahaputan na sinibapa. Pwede ka mo mag-text sa kuyang number sa Globe 0926-0156-020 0926-0156-020 sa Smart 0961-759-0888 or dyan tabi sa Facebook page mi sa official Facebook page kan DCGB ang DCGB News Online Worldwide Netwide. bakit Katuwang si June Napoli sa technical control, sa production, newsroom, research, tarabang-tabang dyan. Nanginginot si News Manager Mardela, sa production center si Angel Mustasa. mangha Sa IT, si Arven Buda, si Richard. Ako po ang sa indong presiding officer, si Pio Fernandez. Yan. Ege po, dahil na pagparahaluyon, naghagad muna ning dispensa so sa tuyang panyero ng bayan ang resident attorney po kan Legally Yours DB si Abogado Jess Basanta and yaon of equal capacity ang sa tuya man pong sarupang attorney ng bayan, panyero ng bayan, Abogado Bart Raico. Attorney Bart, good morning tabi. Good morning, Your Honor. Attorney Bartolome Raico, appearing. Your presence is by recognized. Thank you. Thank you. Opo. Opo, di makakasabay niya tungon yan tabi mga tugang sa tuyang regular na sesyon. Nasaro man na panyero ng bayan of equal caliber. Si Abogado Bart Raico. Attorney Bart, the floor is all yours. You are hereby recognized. Go ahead po. Good morning po. Dahil kita masyadong nakaprepare ng school Maxim, pero may naramdaman akong sarong Latin Maxim. Itong nemo dat, could not that. Nemo dat, would non abent yata ito. Yan, You cannot give what you do not have. You cannot give what you do not have. Ang gusto pong sabihin kayan, kung bako mo sa diri, di mo pwedeng ipanao. Ayan, Bako mo sa diri, di mo pwedeng pamutaan. Yan. Kung dahil kang diretso naman sa sarong bagay na ito, dahil kang diretso, ipapanao sa iba. Simple ho na logic tabi Attorney Bart, you cannot give if you do not have. Kung bako umaan, nung kasindot-dot ka kanday mo pwedeng i-disposar, day mo pwedeng ipagamit, day mo pwedeng gamiton. Yan.
ipinanao mo man, kan bako mo, dahil ito, so pagpanao mo, Oo. dahil panluloko, so binibo mo. Oh. Iyo pala na ano. Sindot-dot ka kaan, tabako moan. Halimbawa ako, ipinabakal ko so sarong ektarya ni Abogado Bart. Tabako ko man ito. Oh. Dahil epekto. Bakit lang mo sa abogado? Nawaran ka talaga. Yung tawa pinabatan ni Sir Pio, ang bagay na bako man sa iya, dahil man na magiging epekto ito sa kuya, sa kuya man talaga ito. Opo. Oo. Mhm. Ang kay Juan Ugaring, kung itong tawong pinabakalan mo tabi, Sir Pio, Opo. nagtaigwa kipapit. Oho. Tapos, uministar naman sa daga na ito. Yan. Tapos, itong daga na ito, dahil man palang titulado sa kuya. Oho. Kaya lang karo may ngaya nakangaran man sana sa kuya sa ngaya unin ng assessor's office. Opo. May tax declaration ako naman. Oho. Pero dahil man akong titulo, hali sa Register of Deeds, Mhm. itong taong niya on duman na napatubod mo. Yan. Nalamsi ko. Nalamsi. Na pinabakalan mo. Oho. Kung nag-star na ito duman kisampulong taon sa lugar na ito, Oho. wala maging 30 taon pa, pwedeng masadiri na niya itong daga na ito. Aba, di ingkaso Oo. ngay ano. Lansyon kong ning kwa na ini. Ipabakal ko iniktaryang lote ni at Abogado Bart. Dahil mapigasi kaso. Pinabakal ko! Ugon moan. Sa kantidad na kabangang milyon, uyugon moan. Tapos, igong papel, tinugdo kanya duman. Daan, Abogado Bart Trico, ang panyero ng bayan. Dahil pagkaisin na may nagtugdok na duman. 30 taon ng uto duman, iguanan ng palasyo. Ano ang epekto? Oh. Kung alot na, anapod kayan, may color of title siya. Aha. Color of title. Dahil ako man talaga titulo, kundi color of title. Okay. Kung may color of title, itong nag-okupar, 10 years, masasariri na niya ito. So Ah. ano yung dapat pinigibo kay itong sumay sadiri? Ako Aha. kaya bagang ay may sadiri kayo ito. Aha. Dapat bigmamagno ko man muna, bigmamagno ko man sa daga ko. Yun. So diba may nag-okupar ng iba, tapos may color of title, tibad masarili na niya ito. Ngunyan, nganing makasigurado ka talaga na dahil nang pwedeng magsadiri ka yan, ang pinaka-importante, mapatituluhan mo na ang daga mong iyan. Oh. So kung may titulo na iyan ang daga na iyan, dawa ipabakal pa iyan ni Sir Pio, Oho. dahil magkakaigwa kay epekto sa titulo ko. Oh. Dahil may tip ako. Okay. Maglaban man kami kan subuminakal kay Sir Pio, kandaga, makakalamang ako dahil ako may titulo, siya na isang titulo. Yan. Nyok kun ingkas Oho. utabi, Your Honor, the counsel for the prosecution. The question Opo. is, so pinabakalan ni Switik na Sir Pio. Pinabakalan ko. O sa imo nindaga. Nakakuha ning titulo. Ta 30 anyo sa siyang nag-star duman sa daga ni Abogado Bart Trico. 30 anyo sa duman. Napatituluhan niya ito. Di siyempre, igwa ka maning titulo tabi. Attorney ba, ita ikang rightful owner. Yan. Ano nang mangyayari tabi? Ano nang epekto? Ano kaini po? Kung igwa akong titulo, dahil na dapat makapatitulo itong sarong tawong ito. Oh. Dahil na dapat na ibang tao na magkaigwa kititulo, dahil may titulo na ako. Aha. Dahil pwede magkakiduwang titulo sa sarong daga. Okay. Dapat makansilar ko na sa titulong saro, bag tituluan kisaro. Iyon. Halos imposible na magkaigwa kititulo ang ibang tao kung dati nang may titulo duman.
Yan. Talagang daining ganahan Ano? ito. Ang sarukan tigigibukan mga iba, minagibo kipiking deed sale. Peke na deed of sale. Yan. Oho. Magibo kipiking deed of sale, ipaparehistro sa piking deed of sale. Ipinirmas, ngaya ako, may titulo ako. Oho. Pipaluwas mo ngaya, na binakal mo na sudaga sa kuya. Yan. Oho. Magibo ka deed of sale, ngaya pinanotaryon mo kung saan. Pinagibo may duman sa- pinamamaya ako sa gin. Oo. Pinagibo Tapos duman iba pa sa rin. titulo attorney sa kuan, pinagibo duman sa titulo sa Recto sa Manila. So deed of sale. Oh. Ipaparehistro, mapagibo ki deed of sale. Oho. Tapos i-rehistro sa Register of Deeds. Maaraman ang Register of Deeds na ining daga na ini, titulado. Oho. Okay. Dahil siya ngunyan ma-issue ki panibagong titulo, sagod na dahil so dating titulo, isinurrender sa iya. Ayun. Oo. Dai ito ning ano pa man na epekto legal. Illegal itong ikaduhang titulong ito. Iyo. Yan. Okay. Di in kaso 30 anyos sa nag-i-star duman tabi abogado Bart, na-discover mo na may bansyo na duman sa saro kung iktarya sa may kung sa ina lugar. Tata may titulo o may kuan na dyan, iguan na dyan ni mansyon. Tapos di Oo. kinamprontar mo. Ay, di pinabakal din sa ko ni Sir Pio, suswitik. Oh, Bago tanggalan. Gusto sabihin, kung ako may titulo dyan, oh. pwede akong file ng kaso para mapabalik ko siya sa daga ko. Ay, Dahil ang kung may sadiri kang daga, makapamili siya kung sisayan pa istaro niya dyan, kung sisayan pa alitan nga sa masabi, sadiri niya itong Oo. daga na ito. 30 anyos na ko digdi abogado Bart. 30 anyos na ko digdi. Ah, Oh, nadaputol. Akong maapod tabi abogado Bart. Ano akong maapod? Yan. Baad magsalbudan ang apod ta. 30 anyos na ngay ako digdi. Sa looting ini. Yan. Oh. Di, abogado Bart. 30 anyos na ako digdi. Natatay papahaliwan mo ako. Ah. Aber. Dahil makakadaog kang titulo, dawa agura no pakahaloy. Dawa asam datos na taon na siya dyan. Mhm. Kung ako may titulo, dahil madadaog ang titulo ko, at nauwig ka minister niya dyan. Ayun. Magayon. Itong 30 taon na ito, Tio, Mhm. so 10 years, even in bad faith, magkakwa ito ki-epekto ang taga bako titulado. Yan. Oo. Kaya nainganyan mga tao, na kung may sariling daga, magpatitulo sila, tananing gay na maagaw sa ita, ang daga ninda. Yan. Okay, di ba gayon? Nag-iinit ang istorya tatabi Attorney Bart. Opo. In fact, igwa na nga ninin mga text messages hindi kundi ma-station Opo. break mo nakita tama kuan ako kan oras, ma-acknowledge ako kan oras. Marites mo na. O tapos bibiltadahan ta katabi diyan sa imong lungga. Iyo po. Iyo po. Oo, may mga hapot na nga ni bago kita Opo. bago kita mag-station break. Sir Pio, Attorney Bart, maski po may title ang nag-okupar, pwede po ba magpakansilar ng lehitimong eredero? O, yun na sa mga... Taon-taon, tabibiltadahan tayo na. Yan ang mga hapot po. na yan. Hindi pa. Good morning po. Mahapot po ako kay attorney. May daga kaya sa kuya na pipabakal. Ang kaso, sa tugang niya na daragang gurang na gadana. Tapos, so nagpapabakal sa kuya na tugang daragang gurang man. Ano po kaya ang legal na proseso kaini? Wara man mga mana-mana sa daga ninda. Kaya pinapabakal. Salamat po. Yan. Sige, taod-taod tabi ano. And ito pa, good morning po Sir Pio. Paano kung right lang po ang hawak? Tas may mga papeles na po na approve ng Register of Deeds. Riverbed po sulat. Posibleng mapabakal nung nagarenta nung house. Sulat tabi sir. Iyan na ba question ng tabi
Attorney Bart, sa saro-saron tayo, sisimba kong taon-taon, pagbulta tayo tabi, Opo. Attorney Bart, akong maapod tabi sa imo tabi, tama, may station break lang muna kita tabi. Ano po? Opo. Okay. Salamat po. Opo, Sige. opo. Mga tugang oras, Pilipinas, it's 11:31. An oras hatod sa Indokang. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasak. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Bawat bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Pili ng Bear Brand! Pili ng Bear Brand! Siguruhin ang tibay! Ng tibay! Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Pili ng Bear Brand! Pili ng Bear Brand! Siguruhin ang tibay! Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin! Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1,000,000 pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis.
based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Alam niyo ba na ang zeolite powder ay nakakatulong para maalis ang kuto o porgas ng inyong mga alagang hayop tulad ng aso at pusa? Mababawasan din ang kanilang amoy dahil may kakayahan ng zeolite powder na mag-absorb ng mga unpleasant odors. Ang zeolite ay isang sangkap sa feeds kaya safe ito. For more information about zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use zeolite. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng lima, 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion on! Neurobion on! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes,
diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an satong distansya sa iba, asin sa siisay manaaramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog Kamalig Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally yours, GB. Alright, court is now again in session. Back to our topic and sa satuyang pag-iriba-iba po sa programang Legally Yours GB. Manata, apudanta na. Ang satuya pong saro pang panyero ng bayan. The high caliber, saro sa mga high caliber na abogado kan Legazpi kan Kabikulan. Abogado Bart Trico. Pinag-uuran kita tabi, Abogado Bart. Your presence is now recognized again by this honorable court. Thank you. Thank you. One, sarong question naman. Saro tatabi, Attorney Bart. Good morning po. Paano po kung right lang po ang hawak? Tapos may mga papeles na po tulad ng Declaration of Real Property, riverbed po sulat, posibleng mapabakal nung nagarenta nung house sulat tabi, sir. The prosecution is now recognized. Ano yung problema ko dyan? Para ka nag-arkila, ipabakal mo sa arong. Kung nag-arkila ka, may pigment-pigment kang sa diri. Aha. Natatay pabakal mo. Nyan. So, bako mo man sa diri. Nyan, di. Make mo that, kung non abit ka. Nyan! Sindot-dot ka kan bako mo. Pabakal ka bako mo. Ikadua, kung igwa kang right na pigapod, anong right ito? Ang problema, tibad ang right mo, kung ika nag-arkila duman, ang right mo, mag-istar duman. Ba't itong diretsyo na ipabakal itong diretsyo mo? Oh, yun. Igwa ba na iba kayang nag-arkila na pitatawang ki diretsyo na magpa-arkilaman? Okay. Sublis, napunta ang sublis. Pero igwa kaya kadaklan ng mga nagpapaarkila, bigla sabing, dahil ko pwede magpaarkila tayo. Ayan. Okay, sige. Sublis, anak yan. Dapat maaraman mo na kung ano sa direksyon mo naman. Opo. Naman naman sa issue kang, so, pwede ka daw magpabakal, pamugtak mong sa imo na ito, sa diri ka ito, na arong, ito arong niya nasa riverbed. Oho. Pwede daw niyang masadiri itong riverbed. May mga instances po na pwedeng masadiri kasarong tao ang riverbed. Kung ang salog ating nag-aagi dyan, tapos nagbago na ki dalan sa salog. Inagihan mo niyan so mo. Di, itong salog na nag-agi sa daga mo, baka mo isa diri. Sa daing may sadiri kang salog. Opo. Daing may sadiri kang salog. Ngunit, tananin mabuhi mo, itong para sa imong daga, dahil inagihan na kang salog, so nagmarang salog sa imo na ito. Ayun. Kumbaga, amanos ang laban. Yan. Pero kung dahil mo nagmara sa salog, dahil mo ba ito ba sa sadiri? Pero kung nagmara sa salog, tapos inagihan na mo,
So, nagamong may salog, bako na ito sa imong salog na ito. Oho. Pero so, bako sa imo na ito. Nyan, malinaw. Okay, magayon. Aha. Oni, saro panghapot. Kung sa diri mo na ito, pwede mo na ipabakal. Nyan, Pero opo. nakusuko mo, Oho. di pa bakal mo na duman sa kataraning na ito. Aha. Sa imo na ito. Okay, oni pa. Sir Pio, Attorney Bart, maski po may title na ang nag-okupar, pwede po ba mapakansilar ng lehitimong heredero? Hoy, siguro sumay na bakal ining mga daga na illegal sa pagkabakal. Kung may titulo na da ito, pwede dang ipakansilar kang lehitimong heredero. Attorney Bart, hello? Naputol si Attorney Bart. Madali sa nata. Naputol. So, apod taki Attorney Bart, yan, maapod giraray kita. Naputol so, linya kan sa tuyang prosekusyon, yugon muan. Naputol ang linya ki Abogado Bart. Tiba nagdiferensya so sa tuyang koneksyon. Bako nga ning tibaad ko, hindi nagdiferensya. Okay. Hello. Yaon na po. The prosecution is now recognized again. Hello, Sir Pio. Kaya ko natatanong. Ade, maridayal ako giraray. Maridayal ako. Okay. May problema ang kontak. Iko-contempt niya to ining kwan. Iko-contempt niya to ining provider. Bata, perti ang deliberaciones ngunyan kang korte. Dakol na mga kahaputan ang ipinaabot sa Satuya. Sa Satuya man nasarong panyero ng bayan si Abogado Bart Trico. Yeah. Tibaad lamang okay na ang signal. Yan. Okay, the prosecution again is hereby recognized. Attorney Bart Trico. Good morning, Giraray. Good morning po. Naku. Aba, pinahihirapan tayo ng signal. Naku. Attorney Bart, pinahihirapan tayo ng signal. Isa-cite for direct contempt. Ining sa tuyang kwan. Service provider. At nagsisiram ang paliwanag ni Attorney Bart. Uyugon muan. Nagagayon ang mga deliberaciones. Paguna ni Attorney Bart gayod, on air pa siya, Attorney Tabi. Sige tapig apudan ko. Uyugon muan. Tanganing ipadagos ito. Makaputaan, dakulining nag-arabot na mga mensahe para kay Abogado Bart. Yan. Kanon tagiraray. Baloon ta. Sige. Sana makalusot buda igo na kitang marhay na sinyal. Si Attorney Giselle po paano, igo ning importanteng piglalakaw. Yan. Si Attorney Giselle for health reasons man yan. Si Attorney Giselle na basanta. Uday na lugod kita nagakalusot. Abogado Bart, tabi sir, dahil na kita nagakalusot sa apod. The court now is inclined to cite indirect contempt in sa tuyang service provider. Sergeant at Arms o kaya Secretary, Court Secretary, kindly prepare the necessary documents. Dahil na nakakalusot naku, patay tayo. Ayan na. Sige, nag-ring. Yan. Attorney Bart. Hello? Attorney. Apo. Yan, Attorney. Pipa-preparar ko na so Court Secretary nin official notice of direct contempt sa service provider. Dahil nagkukopirar. Hindi, vale. Parang kayo dito, Sir Pio, Opo. ang sarong titulo, as early as possible, kay po na pong mag-ibok at imidyos. Oho. Ang titulong iyan, dahil pa magiging pinal sagod sa laog ng sarong taon. Oho. So from the time na na-issue ang titulo, kay po magreklamo ka na. Okay. Or magreklamo ka 2 years after na matituluhan. Oho. Ang primero pong gigibuon dyan, magibo ka kay affidavit of adverse claim. Mhm.
masabi ka, mag-ibo kang affidavit, ipapa-receive mo yan sa Register of Deeds, sasabihin mo na ining daga na ini na natituluhan kay Pulano sa imo. Oh. O sarong ka kan mga tagsadiri ka ini. Sa laog ng sarong bulan, dapat mag-file ka ng kikaso para ipakansilar mo ang titulong iyan. Sa korte ka na file kikaso. Yes, oo, sa korte. Kung may pagluloko, kung may fraud na ginibo ang sa titulo, kay Puan file mo iyan at the very latest within 10 years. Kung dahil mo yan ang problema kaya dyan, Sir Pio, Opo. ang sarong titulo, kung legal o lehitimo ang titulo, inisyo talaga kang Register of Deeds, hindi mo na yan maipabakal. Okay. Sumabakal kang daga, dahil naman niya kaipuhan pag magparasuy-suy, kung kisay-kisay sa inhali nga boss. Basta, lehitimo ang titulo, pwede mo nang bakalon yan. Ayun. If you are a person, a buyer in good faith. Yes. Kung nagbakal ka kang daga na dahil mo aram kung may detekto ang titulo ito, basta legal o lehitimo sa titulo, good title ka na. Dawa igwapang ibang magsusog ka itong daga na ito. Ang sususugon, kung ikaw ngayon sabay tunay na may sadiri, ang sususugon mo, sunod pabakal sa kuya, bako ako. Yan. Pabakal sa kuya. Hanapon mo na naman si Sweetik na Pio, tayo sunod pabakal. Sunod pabakal sa imo. Ito man Pio, ito singilon mo. Yan. Kung masingil mo pa. Kung hindi mo masingil, kung hindi naman ang pambayad, may problema ka. Kaya dapat, maikbat ka sa mga pagsadiri mo. Yan. As much as possible, kung pwede pa, ikanap magpatitulo ka na kang daga mo. Dakulong pa po kay mga daga sa Pilipinas na maganda ititulado. Yan. Nani po makasiguro ka, magpatitulo ka na. Yan. Igwa po kay mga duwang paagi sa administrative, sa paagi kang DNR, sa paagi kang DAR, buda igwang sa paagi kang korte, judicial. Okay. Odi, I'm afraid, ladies and gentlemen of the jury, as much as we have to continue the program, but we are in time constraints. We are now giving the prosecution the time to make his concluding statement for this episode. Go ahead, Attorney Bart. Opo. So, talamon tapo ka subago, debo that could non abet. You cannot give what you do not have. Kung mananao ka tabi kang bagay na bako sa imo, ang nagluluwas ka iyan, hinabasa ko itong pinanaw. May kamumugtakan ka po kaya. Pwede ka mong paprito, pwede kang muruda o magtatarabuyaw kay nung sunado mo. So baka sa kinuhaan mo kay itong propiedadista ito, kundi so tinawan mo kang propiedadista, bakit mo man? Yan. Kaya sa iling ko, kaya galing pong daing dakol na problema, ipanao mo sa natabi, ano sana, susay mo. Yan. Okay. Attorney Bart, our very sincere thanks for being there all the time. Nakaipuan ang serbisyo kan komunidad. Attorney Bart Trico, salamat tabi. Salamat pa po. Happy Father's Day po sa Gabos. Yan, opo. Sige, Happy Father's Day. Yan po mga tugang si Abogado Bart Trico, ang satuya pong panyero din ng bayan of equal caliber sa satuyang episode niya na pagkaaga sa Legal Yours. GB, salamat po kasay do pag-antabay. Asin mahal na Diyos ang magbantay. Sa indung dadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon, mapadepende
higpit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo, mataon